what's up? Today is my birthday, October 6, Wow. 2021, and I am 28 years old Wow. na po. Yay! Pumapot ako sa ganitong age. Yay, thank you, Lord. At today, mag-unboxing ako ng mga gift sa akin ngayong araw na to. So, ito siya. Madami na to, and highly appreciated lahat sila. So, thank you po sa mga nagbigay. I love you all. And first, is ito, una kong bubuksan. Galing kay, Sheila. Wow. And sa kanyang boyfriend na si Andrew. So, ito, gift nila kay Coco. Tada! Oh, wow! Damit. Partner siya. Ayan, partner. Tapos, one more set. Wow, damit ni Coco. Ayan, tapos, isa pa. Ito yung kay Sheila. Kasi ito naman kay Kuya Andrew. Woo! Wow, from Uniqlo. Oh, ang ganda. So, ang ganda. Oh, thank you, Kuya Andrew. Wow. Ito pa, may isa pa. Ay, ang ganda din. Oh, Mickey Mouse. So, dito, ganda. Oh, thank you, Kuya Andrew. And second, ito po, galing kay Ate Christy sa church. Mug. Now is the time to support mission. So, ito yung mug. Nanonood kami nito every Sunday. Live lang. Kasi hindi kami makapag-church. So, live lang na. Thank you, Ate Christy. Tsaka ito, gift na kay Coco. Body wash. White Dove body wash. So, ayan siya. Sabon ni Coco. Thank you. Thank you, Ate Christy. Thank you. So, second, is ito. Ito yung naman yan. Galing kay Ninong ni Coco. Si Marjan. Wow! Oh, ito. White shoes. Pero hindi pa siya kay Coco. So, ito sabi ko lang. Pinawin mo na ito. May ilaw siya. Wow! Tina, thank you. Ninong. Thank you. So, next is ito. Galing kay Kuya Akon, tsaka ni Ate Jill. Excited ako dito. Ganda yan. Ang ganda niyan. Totoo. May. Ay, excited ako. Paano ko pampalit ng chan? Ito, pampalit siya ng chan dito. Tapos, Ayan talaga. wow, honey, sa final. Say thank you! Say thank you! Thank you! Alam po! Thank you! Thank you kay Iko. Nirequest ko po sa husband ko. Sabi ko sa kanya, bili niya ako ng ganito. Pero wala lang. Wala! Sabi ka? Oo naman, gano'n. Kasi mahilig ako sa kulambo, guys. Hindi ako nakakatulog na walang kulambo. Tapos yung pala, Ilagay sa mukha? yung oo. So, Pag nangangatik ako. pinaunaan nila sa akin to. Tapos sabi ko, ano ba to? Saan ginagamit? Sabi nila, pwede sa mukha daw. So, ganun. Paghilo. So, ginagamit ko siya paggabi. Natutulog ako nito. Hindi ako nakakatulog nito. Sakto sira na ko lang buo. Hindi ako nakakatulog ng Asan yung kulambo niya? So guys, ipapakita ko sa inyo yung ano talaga yung tsura ng kulambo ko dati. So ito siya. Kukunin ko siya dito. Tara! Hello? Tara! So ito siya. Sobrang tagal na to sa akin. Elementary pa ako guys. Ito nang ginagamit ko. Ngayon, working na ako. Gamit ko pa din siya. Tsura na. O, see? Ngayon, may bago na ako lang mo. Thank you, sister. And siya ito. Tapos, lastly, gift sa akin ng aking beloved. Bubble loves. Bubble loves. Sobrang ganda din. So, tignan natin ano lang. Sabay-sabay natin tignan. In 3, 2, 1. Wow.
Ay, baliktad. Si Watch. Timex. Ay, sobrang ganda. Aha. Aha, aha. Lately kasi mahilig na ako sa watch. So, support naman siya sa akin. Ay, ang ganda. Teka lang, suot ko lang ha. Wow. Ang ganda niya. Hindi ko malala. Ayusin ko siya mamaya. So, thank you all. So, yun lang yung mga nagbigay sa amin ng gift. Thank you so much, guys, for your love and support. So, see you next year, October 6 again. And sana, marami pa kayong gift para sa akin at kay Coco. Kasi, magkasunod kami ng gift ng baby ko. So, ang baby ko, magkasunod kami ng birthday. So, ako October 6, yung baby ko October 7. So, kaya, yung mga gift sa akin, pang baby na din. So, wala na talaga ako. Oh, ang ganda nito. Pati ito. Tapos lahat sila maganda. I love it. So, thank you all sa mga nagbigay. Salamat po. And, I love you. Tomorrow. Ayun guys, kahapon birthday ng kapatid ko. Tapos ngayon naman birthday ni Coco. So one day lang talaga yung pagitan ng birthday nila. Ang galing nung tipid. Tapos yung in-unboxing ng kapatid ko, mga regalo yun sa kanya. Tapos may nahalo lang kay Coco. Tapos ngayon meron din regalo si Coco. Bigay nung side ng papa ni Coco. Diba? Nakakatuwa. Ito. Wow. Meron siya mga regalo. So, ngayon, ipapakita natin. Kasi, yung mama ni Coco, pumasok na sa trabaho, so hindi na siya makakapag-unboxing. So, ako na lang yun. And then, ngayon, isa-isayin natin. Ito, bigay ni Ate Chris. Tita Chris ni Coco. So, yan. Ito yung regalo niya. Tingnan natin yung ano naman. Oh, ang ganda. Oh, damit. Overall. Ang cute. Ganitong kulay yung bagay kay Coco. Ganda. Ayan. Meron siyang ano sa ilalim. Ayan. So, thank you, Ate Chris. Tapos, bukod dito, meron pang isa kasama. Tadaan! Tadaan! Baso ni Coco. Ang galing mo, plastic. Ayan, may masisipsip na naman si Coco. Pag umiinom pa naman si Coco ng baso, hinuhugas niya muna yung kamay niya bago siya umiinom. Diba, ganun yung trip niya yun eh. Loko-loko yun eh. Kahit anong saway, sinasawsaw niya yung kamay niya, tapos iinumin niya. Pasaway yun eh. So, thank you, Ate Chris. Ang ganda. Ito pa. Yan. Ang ganda ng regalo para kay Coco. Kasya na to kay Coco yata eh. Kasi nakalagay yan eh. 24 months. So, sakto. Si Coco naman hindi nalaki yun. Tapos, thank you, Ate Chris. Tapos, ito. Sa mama ni Romel. So, sa lola ni Coco. Ang nakalagay Coco. Cute. Ito yung regalo niya. Tadaan! Ganda. Baby cologne. Yan. Mabango na si Coco. Meron na siyang baby cologne. Papabango na siya. So, thank you po, Auntie. Salamat po, Auntie, sa regalo. Thank you. Nanay ni Coco, lola ni Coco, nanay. Nanay yung tawag niya. Diba? So, thank you po, Auntie. Salamat po. Ang cute ng lagayan, Coco. Tapos ito, galing kay, nakalagay dito, to Coco, happy first birthday from Ate Arian. Si Ate Arian. Yung panganay na apo. Diba? Magkakasunod. So, Ate Arian, ito, tadaan! Uy, ang cute! Ang cute, oh! O, diba? Ang ganda. Short and dalawang t-shirt. Ang ganda. Easy Tiger. Chia.
Ayan. So, thank you, Ate Arian. Salamat po sa regalo, Ate Arian. Ayan. Tuwang-tuwa na naman sigurado yung Mother Earth ni Coco. Masaya yun eh. Lalo pag binibilhan si Coco. Oh, 'di ba? Ang ganda ng lagayan, oh. Ayan. So, thank you po sa inyong lahat. Ang ganda po ng mga regalo nyo. Bagay kay Coco yung mga kulay. Ganito yung mga kulay na gusto ng nanay niya. Ayaw niya yung mga sobrang colorful. Ayan, ganyan yung mga kulay. Ang ganda. Ang cute ng short. Si Coco kasi hindi naman siya ano eh. Tara, sa ginger snap pala siya. Sa ginger snap. Yan. Thank you. Thank you po. Mm, mm. Yan. Salamat po sa lahat ng side ni Romel. Sa papa ni Coco. Thank you po sa mga regalo ninyo. Salamat po. Ang babait po ninyong lahat. Merong dalawang kapatid pa si Romel. Yung tita at saka tito si Coco. Si Tita Mariel and Tito Ronald. Cash naman yung binigay. Cash. Diba? Swerte ni Coco. Meron siyang pabiling gatas siya, diaper. Hindi siya aasa sa parents niya ngayon. so, thank you po sa pa-cash. Thank you po sa parigalo. Salamat po ng maraming. Thank you po. I'll make a cup of coffee for your head.